Kaligo na ako guys. At tayo ay pupunta sa nasan yung ano dito, Puton Bad. Pupunta tayo sa makita nasa baba ata. Punta tayo sa dental clinic at meron tayong appointment. Okay, yan, almost paalis na ako ng bahay, about to leave dahil may doctor appointment ako ngayon. Doctor appointment, may dental appointment ako ngayon for my teeth, sa palinis ako ng ngipin. Okay, so okay guys, alis muna ako guys. May dental tayo, kulimlim na nga ng panahon naman. Okay, ay yung panahon ngayon dito guys. Ano na pala, 2:37, 2:50 yung aking dental appointment. So punta muna ako doon guys. Habol! Three. Pero na lang tayong 12 minutes. May nabangga siguro. Ayan yung sasakyan, may nabangga, binangga yung yung barrier. Dati may nakita ako na banggaan din, umabol. Ayan, malakas na yung hangin. Bali bukas, Wednesday, balik ako ng trabaho hanggang Sunday. Hindi ko sure kung anong mangyayari bukas kasi pag may problema sa sa panahon, talagang standby kami, hindi kami pinapabiyahe na dahil rest magtrabaho, mag-drive. So bukas malalaman natin, or mamayang gabi baka may advice na yung aming boss namin regarding sa panahon bukas, dahil yun nga, yung snowstorm warning na aabot ng 10 to 40 cm ng snow na babagsak. Ayan. Pero sana maging okay, lumihis yung snowstorm na yan dahil sa gabal yan. 9 minutes na lang. Guys, alright, dito sa bandang kaliwa yung Scotburn Dental Clinic. Liliko na ako dito. Ayan, kakaliwa na tayo. So ito po, ayan yung building na yan. Katabi ng King Street chiropractic. Yan, chiropractor. Yan po yung Scotburn. So dito
dito po tayo nagpapadental kahit yung mga bata, mga anak ko. So ito po, Scotburn Dental. Right. So neutral, park, park brake and park. Yan ang ano natin para so yun guys, dito na ako, bababa na ako dahil 8 minutes na lang po. So ito yung Scotburn guys, Scotburn. Waiting tayo, antayin natin tawagin yung aking pangalan. Siguro mga 1 oras at kalahati ang procedure sa pag-cleaning. Depende kung gaano kadumi ang aking ngipin. Okay, tapos na ako sa ano guys, sa dental appointment ko. Ayan. In-x-ray nila yung aking ngipin at hindi sila nag-conduct ng ano, ng cleaning sa ngipin ko dahil kailangan munang may gawing procedure sa aking gums na kailangan pumunta ako ng Regina. Bali yung purpose ko dito ngayon ay mag-i-update dahil nga hindi natuloy yung procedure ko nung mga nakaraang taon pa, na kailangan yun muna bago ko regularly pabalik-balik dito para sa aking regular check-up dito sa aking mga ngipin. So yan, nag-update lang sila para i-send nila yung panibagong x-ray doon sa pupuntahan ko sa Regina. At expired na kasi yung referral number ko doon, so hindi nila ako ma-i-book doon. Nung tumawag pala ako, hindi nila ma-i-book daw dahil expired na nga. So kailangan kong magpakita muna dito bago ko nila bigyan ng ano, ng panibagong referral at updated na x-ray. Tapos yun na guys, pupunta na ako doon. Waiting na lang ako, pupuntakin nila ako kung kailan ako pupunta doon sa Regina. So yun lang muna guys, walang nangyaring cleaning ng aking ngipin. Okay.